cut lang po kanina, idol, ano? Pero tayo nakikibahagi na po mga idol sa ating pong hanin ng PNP Pangasinan. Nasa linya po natin po mga idol ng tagapagsalita ng Pangasinan Police Provincial Office, si Police Captain Renan de la Cruz. Makibahagi po tayo doon po sa natuklasan nga po na plantation na marijuana dyan sa may bayan po ng Labrador. Pabatiin po muna natin, Police Captain de la Cruz. Magandang umaga po. Magandang umaga. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga po, idol. Ako po si Police Captain Renan de la Cruz, ang inyong Public Information Officer dito po sa probinsya ng Pangasinan, sa Pangasinan Police Provincial Office po. Magandang umaga po sa lahat po ng ating tagapakinig, lalong-lalo na po ang ating Provincial Director na si Police Colonel J.E. Panged. Kasama na po dyan ang ating Regional Director, Police Brigadier General John Cayaban Chua, at ang ating gobernador na dito sa probinsya ng Pangasinan, Honorable Ramon Monmon Gico III. At sa lahat po ng IFM, sa pangunguna po ni Idol Jan, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng ating tagapakinig ngayong umaga. Yes, sir. Sir, diretso po kami dito sa kaunaon at issue po dito sa topic po natin, kaunaon na ang taniman po ng marijuana sa Labrador. Sir, sir, pakikwento po kung paano po natuklasan ng PNP itong nasabing plantation po diyan sa Tubuan, sa nasabing bayan. Okay, Idol Jan, no? Ito ay first time the history of the Pangasinan na kung saan mayroon po tayo natagpuan na itong tinatawag na marijuana plantation dito sa probinsya ng Pangasinan. At bago po nangyari po ang lahat ng yan, bago po natin na-accomplish po yung mga marijuana plantation po dyan, unang-una po, buong puso nagpapasalamat po ang ating Provincial Director, buong kapulisan po dito sa probinsya ng Pangasinan na kung saan sa pakikiisa at pagtitiwala ng ating taong bayan sa ating PNP dito sa ating probinsya. Ano po? Nauna, mayroon po tayong reportee, mayroon po tayong mga tao na kung saan ay may magandang kalooban. At ito ay sinabi nga po dito sa ating intelligence unit dito sa probinsya ng Pangasinan na kung saan mayroon silang nakita na polygrown marijuana dyan po sa Barangay Tubuan, bayan po ng Labrador, Pangasinan. At sa impormasyon na yon na ating nakalap, ay pinagtibay po ang ating opensa laban po dito sa pangunguna po ng ating Provincial Director na Colonel J.E. Panged. At bumuo po tayo ng task force na kung saan hanapin kung saan nga ba itong marijuana na nakatanim dito sa ating bayan dyan sa Labrador. At doon nga po sa pagkikipagtulungan ng ating mga kababayan and I joined Forces Operating Unit po ng Pangasinan, Drug Enforcement Unit, ang RID Pro 1, SWAT Pangasinan PPO, Provincial Intelligence Unit, First PMFC, PDEA Pangasinan, and Labrador Police Station through the supervision ng ating Provincial Director na masigasig at napakasipag. At doon nga po, at sa tulong din po ng ating gobernador na si Honorable Ramon Monmon Gico III, our governor dito po sa probinsya ng Pangasinan, at natumbok o natuntun itong tinatawag nilang marijuana na nakatanim dyan po sa bayan po ng Labrador, especially dyan po sa Barangay Tubuan po, sir. Yes po. Sir, si Idol Buds po ito. Anyway, Sir Captain Renan. Idol Buds. Yes po, yes po. Si Captain. Anyway po, gaano kalawak ito, itong plantation po na ito dyan sa bayan? Yung doon po sa kinakitaan po ng mga marijuana is umaabot po ng 500 square meters po yung lupain na pinagtamnan po nila. At ang nakuha doon, nabunot po is 140 full-grown marijuana na po dyan po sa Labrador, sir. Sir, sa further investigation nyo naman po, meron po bang mga possible pa na plantation dito sa Pangasinan sa tingin ninyo? Sa tingin po namin, ma'am, sa ngayon po, tuloy-tuloy pa rin po ang ginagawa ng ating mga kapulisan dito sa pangunguna ng ating Provincial Director na kung saan mas lalong pinaigting ang ating kampanya laban dito sa illegal na droga, na kung saan tuloy-tuloy po ang ginagawa po natin pagbabantay, lalo na dyan po sa parte na may bulubundukin dito sa ating probinsya upang masiguro nga na wala na itong plantasyon ng marijuana dito sa ating probinsya. At mas lalo nang pinaigting din po ang paglabas, pagpasok ng ating probinsya sa ating mga turista
na kung saan nagpakalat po tayo ng mga checkpoint areas upang sa lahat ng mga pupunta dito ay ma-check, masiguro nga na walang droga dito sa ating probinsya. At dyan po sa ating bulubundukin, tuloy-tuloy po ang ating kampanya, ang pakikipagtulungan ng ating mga kaibigan, mga mamamayan, na kung saan ay tinitingnan po nating mabuti na talagang wala na itong plantasyon ng marijuana dito. Kasi first time lang pong nangyari ito, ma'am. And I believe tuloy-tuloy naman po ang ating kampanya dito at tuloy-tuloy po ang pagkikipagtulungan ng ating mamamayan. So ako'y naniniwala, ma'am, na wala na ngang marijuana dito sa ating probinsya sapagkat napakahalaga po na mawala ang mga ito sapagkat importante po ang buhay ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ang ating mga kabataan, hindi po malulong sa ganitong gawain po, ma'am. O, saka knowing si Colonel Fangid, Sir Renan, ayaw niya na mga ganyan. Ay, totoo po yun. Talagang galit na galit siya sa mga ganitong mga marijuana, mga drugs. Galit na galit po ang ating provincial director dito kasama ng buong kapulisan dito po sa ating probinsya sapagkat ang mga ito po ay pinagbabawal na gamot ay nakakasira po sa kinabukasan ng ating mamamayan. Opo. Anyway, may doon sa nabasa ko po, Captain De La Cruz, is may dalawang nahuli. So sila ba talaga o may kasama pa sila? Ayon po sa ikinasa nating operatiba dito po sa Polygon Marijuana Plantation dyan po sa Barangay Tubuan, Labrador, Pangasinan, ay mayroon po tayong nahuli, dalawa na caretaker o cultivators po nitong marijuana. Ngayon po ay nakaharap po sila sa kaso ng Republic Act 9165, cultivation po. At doon po ay tinitingnan pa rin po ng anggulo ng ating kapulisan na tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iimbestiga natin sapagkat ayon nga po doon sa mga nahuli natin ay sila daw po ay trabahador lamang at mayroon po silang nagpapasahod sa kanila buwan-buwan ng 10,000. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-iimbestiga dito upang mahuli at mapanagot nga itong taong ito na responsable sa pagtatanim ng marijuana dito sa probinsya ng Pangasinan, sir. Binanggit naman po nila, Captain De La Cruz. Okay lang po na hindi bagitin yung pangalan dito, pero binanggit ba nila sa inyo na kung sino daw itong tao? Sa ngayon po, ma'am, ay sir, yung pong pangalan po is tinitingnan pa po natin dahil sa bawat pangalan na sinasabi po nila ay binibirit na po natin mabuti kung totoong siya nga o hindi kasi mahirap na po, sir. Anyway, we understand po, Sir De La Cruz. Anyway po, salamat po sa inyong panahon. Baka may gusto kayong sabihin kasi ito po yung first time namin kayo ma-interview sa mga kababayan po natin nanonood at nakikinig po sa IFM Dagupan ngayong umaga po. Okay, sa ating po mga kababayan dito sa probinsya ng Pangasinan, hiling po lamang po natin dito sa Pangasinan Police Provincial Office headed by our Provincial Director Police Colonel J.A. Pangid na tayo po ay tuloy-tuloy na magsama-sama, magtulong-tulong at patuloy po tayong mag-adhere sa panuntunan sa programa ng ating gobyerno. Let us all adhere to the rules of law at enjoy po natin ang ating buhay kasi life is beautiful. Kaya nga, so sa ating po mga mamamayan, please, kakamtin niyo po kami. Lahat ng oras, anumang pagkakataon, nandito po lagi ang ating kapulisan ayon po sa advokasya ng ating Provincial Director na Pangasinan Police Force is always first. Ramdam niyo po kami sa anumang lugar at ang pagbibigay namin ng serbisyo ay wala po kami kinikilingan. May hatid lamang ang tamang serbisyo sa ating mamamayan. At higit sa lahat, yan po ay fair, impartial, respected, service-oriented, and trusted. So, mapagkakatiwalaan niyo po ang inyong kapulisan dito sa ating probinsya sapagkat every now and then ginagawa po namin ang lahat ng aming makakaya upang maibigay ang serbisyong may malasakit sa ating mamamayan. At panawagan ko po, please, tuloy-tuloy lamang po ang inyong suporta. Kailangan po namin ang inyong suporta sapagkat peace and order dito po sa ating bayan o dito sa ating probinsya ay hindi lamang po trabaho ng pulis. Marasi po ang inyong magiging ambag upang mapanatili po nating maayos at payapa dito sa ating probinsya. Anyway, salamat po, Sir De La Cruz. Magandang umaga po. God bless. Ang buong pwersa po ng PNP Pangasinan. Okay, maraming salamat po, Idol. And God bless po sa lahat ng makikinig at tuloy-tuloy lamang po na ang kapulisan niyo po ay nandito lagi para sa inyo. Si Police Captain Renan De La Cruz, mga idols, ang Public Information Officer o PIO ng Pangasinan Police Provincial Office. Impormasyon,